Ano nga ba talaga itong endurance challenge? Hindi po siya race, hindi po siya race. So before natin i-tackle ang topic na yan, let me introduce to you our intro. Alright, let's go! Yes you, what's up mga ka-team? Welcome back sa ating YouTube channel. Magandang umaga, magandang araw, magandang gabi sa inyong lahat sa buong mundo. Alright, salamat sa pagbisita. If you are new to this channel, please do consider subscribing. Hit the notification bell button para every time may upload kami is updated ka. Alright, so for today's vlog mga ka-team is pag-uusapan natin kung ano ba talaga ito motorcycle endurance challenge. Alright, kahit anong event na konektado po yung endurance natin o yung kakayanan natin, yan. So ang motorcycle endurance challenge po is more on challenge po siya sa endurance. Kaya nga po endurance challenge siya. Hindi po siya race kasi iba po yung race tsaka endurance challenge. May iba talagang mga indoor rider na gustong mag-top, diba? Gusto mag-top sa endurance challenge. So di naman natin sila masisisi kasi bale sina-challenge po nila yung sarili niya. Gusto nilang mag-top. So beside po sa endurance challenge is sina-challenge po nila yung sarili nila na kaya ba nilang mag-top sa category nila. So yung endurance challenge po, motorcycle endurance challenge is meron po diyang mga category. Isa na nga po yan is yung big bike category, which is composed siguro mga 400cc up, and we have scooters category. Dalawang klase po yan, mga scooters na 125 below at saka scooters na 150 up. Meron din tayo mga underbone like sniper, rider, ganyan. Ibang category which is solo category with OBR at saka yung group of 5 siguro yun, group of 5, group of 3, depende na yun sa organizer. Alright, so yan po yung endurance challenge. Ulitin ko po, hindi po siya race, it's more like challenge. Sa mga madadaanan po ng ruta ng endurance challenge is pag paumanhin nyo na po kung bakit madaling araw po yung take off. Kasi kadalasan po kasi yan is yung madaling araw po is wala masyadong mga tao. Yung endurance challenge kasi is halos libo-libong participants po yan. Kaya pag nag-take off sila ng umaga na or palagay na natin 8 PM sila nag-take off, it can cause possible accident kasi sa dami ng participants tapos yung kalsada is medyo busy na. So kaya po madaling araw po siya nag-take off kadalasan ng endurance. So halos all endurance activities is madaling araw talaga po yung take off. Kaya pagpasensyaan nyo na po kung medyo maingay talaga kasi sa libu-libong participants naman, tapos yung iba pa naka-pipe, ka-open pipe, hindi naman natin sila masisisi dyan kasi may explanation naman kung bakit naka-open pipe. Yun po yung endurance challenge. So and I would like to tell to you mga ka-team na this coming August 1 tuloy na yung Tacloban 600 endurance challenge. Alright, so yan po yung first endurance na sasalihan namin ni My Love. Kaya supportan nyo po kami. 4 na motorcycles po from Neo Nation Sugod ang magpa-participate. We have Sir Clay and Mame Piang, we have Sir Ryan Baguhin, we have Sir Yek and yours truly, Team Jamelin. Alright, so sana supportan nyo po kami ngayong upcoming endurance challenge. Alright, so yun, papakita ko rin po yung ruta natin. We are starting at Tacloban Astrodome. Hindi ko alam kung paloba or papakarigara kami, basta papakita ko po yung ruta, yung official photo ops tsaka official checkpoints ng ruta. So good luck. Yung aim namin dito is to finish the 600 endurance challenge. That's our aim, na matapos namin sa loob ng 15-16 hours. Kalimutan ko na, basta yun. Sana supportahan nyo po ang Neo Nation Sugod chapter. Meron din po tayong mga taga Neo Nation sa ibang chapter, Tacloban, Baybay, Ormoc na sasali. So kita-kits. And especially papunta na dito si Sir Mark Anthony Boyo, which is nag-top. Siya po yung nag-top sa Ormoc Adventure Rally version 2 ata o version 1 kung di ako nagkakamali. At siya din po yung nag-top sa Cebu 600.
Alright, so hopefully makapag-pick or makapaghingi man lang tayo ng stickers ni Sir Mark Anthony Boyo of SMB. Alright, and I would like to say na meron din tayong upcoming ride this coming Sunday at Colonia Curve. Ano siguro yung ruta niyan, kaya ma-plug siguro tayo. Hindi pa ako sigurado, basta yung finish line is sa Colonia again. So we have different vloggers, moto vloggers na sasali pa participate sa ganyan na event, sa charity event na yan nangyayari. Actually dalawang event yan, dalawang big event yan. Yung isa is yung finish line nila is Powermok sila, doon sila tatambay sa Manzanitas Grill. Alright, so dalawang charity event, big event yan. Lahat ng mga malulupit at bigating mga photographers nandyan, kaya we will not miss that event, charity event. Alright, ang dami ding paraffol yan, and especially nakapag-message na ako sa organizer ng isang event na paparticipitan natin dun sa Colonia, is magbibigay tayo ng jersey, yung jersey natin, full sublimation na jersey, ipaparaffle natin. Saka may mga stickers pa, yung mga stickers natin pamibigay natin. Kaya kita-kits mga ka-team sa Colonia this coming Sunday. Alright, ride safe to all. So dito na lang siguro yon yung mga update natin sa Endurance Challenge this coming August 1. See you mga ka-team, sana suportahan nyo kami, and this coming Sunday ride, kita-kits sa lahat. Alright, ride safe to all, you know the drill. Like, share, subscribe, ride with respect, peace out, yeah.